Narito na ang mga balita, hatid sa inyo ng inyong mga kasangga. Nagpapatrolya, nagbabalita. Mula sa Pangasinan Police Provincial Office, ito ang Pangasinan Police Patrol. Sa ulo ng mga balita, sa panaigting na kampanya kontra kriminalidad, 4 na wanted person arestado sa loob lamang ng isang araw. Isa sa mga ito ay napapabilang sa top 1 most wanted sa kasong rape. Ang detalye ng mga balita ihatid sa atin ni Patrolman Alvin Carlo Oficial. Ang agresibong pagsisigap ng mga tauhan ng Pusurubio Police Station sa pamumuno ni Police Major John L. Corpus, Chief of Police, ay nagbunga ng pagka-aresto ng 4 na wanted person sa loob lamang ng isang araw. Sa pakikipag-ugnayan ng Pusurubio Police Station sa Rizal Police Station, Nueva Ecija PPO, ay naaresto ang akusado sa bisa ng alias warrant of arrest na inisyo ni Honorable Elizabeth L. Berdal, Presiding Judge, RTC, 1st Judicial Region Branch 49, Ordaneta City, noong February 23, 2017 sa kasong rape dakong alas 12:15 ng madaling araw, Marso 23, taong kasalukuyan sa Barangay Makapsing, Rizal, Nueva Ecija. Ang nasabing suspect ay tinaguriang top 1 most wanted person sa municipal level at walang kaukulang piyansa. Samantala, 3 magkakahiwalay pa ring operasyon laban sa wanted person ang ikinasa ng kapulisan ng Pusurubio na nagresulta ng pagka-aresto ng 3 katao sa kasong violation of PD 1602 o anti-illegal gambling sa Barangay Alipangpang, Pusurubio, Pangasinan, sa bisa ng alias warrant of arrest na inisyu ni Honorable Trinidad T. Abad Ferrer, Presiding Judge, MCTC 1st Judicial Region, Pusurubio Season Branch, Pusurubio, Pangasinan noong January 15, 2021 na may piyansang 5,000 piso. Ang mga nasabing suspect ay nasa kustodiya ng istasyong ito. Ito po si Patrolman Official, ang news patroller ng Pusurubio Police Station, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Search warrant, matagumpay na isinagawa sa bayan ng Labrador at nagbunga sa pagkakakumpiska ng baril mula sa sospek. Ang balita sa pagpapatrolya ni Police Corporal Jonabel Celso. Magsasaka arestado ng PNP Labrador sa implementasyon ng search warrant. Kamakailan lamang nang isinagawa ng PNP Labrador sa pangunguna ni Police Lieutenant Alvin Brian Cabe, Deputy Chief of Police, at sa pamumuno ni Police Captain Dexter A. Tayaba, Officer in Charge, ang implementasyon of search warrant mula sa 1st Judicial Region ng RTC Branch 69 ng Lingayen, Pangasinan, na may search warrant number 2021-013 para sa violation ng Republic Act 8294 as amended by Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearm and Ammunition Regulation Act sa nasasakupan o tirahan ng isang magsasaka na residente ng Barangay San Gonzalo, Labrador, Pangasinan, na nagresulta sa pinaigting na paghahalughog ng ating kapulisan at nagresulta sa pagkakahanap ng mga sumusunod na ebidensya: isang improvised caliber 22 rifle, isang pirasong bala ng caliber 22 at 2 bala ng shotgun. Isinagawa ang pagkakalap sa presensya ng naturang magsasaka kasama ng mga barangay opisyales ng naturang barangay bilang witness sa nasabing implementasyon ng search warrant. Samantala, ang sospek at mga nahanap na ebidensya ay nasa kustodiya ng himpilan ng Labrador Police Station para sa naangkop na kasong inihahanda laban sa kanya para ihabla sa korte. Mula sa Labrador Police Station, muli naming paalala: stay home, stay safe. Ito po si Police Corporal Jonabel Mislang Celso, News Patroller para sa Pangasinan Police Patrol. Kasong attempted homicide ang kakaharapin ng isang lalaki matapos maaresto sa bisa ng warrant of arrest at feeding program nilahukan ng ating kapulisan.
Ang mga balita mula sa bayan ng San Nicolas, tinutukan ni Patrolman Kengjin Mayo. Inaresto ng mga pinagsanib pwersa ng ating mga kapulisan sa panguna ng San Nicolas Police Station ang isang wanted person sa katauhan ni John Martinez P. Palaruan alias Vietcong, 45 taong gulang, may kinakasama, isang construction worker at residente ng Barangay San Vicente, Santa Maria, Pangasinan. Siya ay naaresto sa bisa ng warrant of arrest dahil sa kasong attempted homicide at siya ay kasalukuyang nakakustudiya sa himpilan ng San Nicolas Police Station at may inirekomendang piyansa na nagkakahalaga ng 12,000 piso para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Samantala, nakilahok ang mga kapulisan ng San Nicolas sa isinagawang feeding program ng Philippine Pentecostal Holiness Church para sa mga residente ng Barangay Poblacion East dito sa bayan ng San Nicolas. Ako, si Patrolman Kengjin Mayo, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Muli na namang sumailalim sa RT-PCR test ang mga miyembro ng kapulisan sa 2nd Provincial Mobile Force Company sa bayan ng Tayug. Napakahalaga nito upang mapanatiling ligtas sa banta ng sakit ang ating pulisya sa kanilang patuloy na pagganap ng kanilang tungkulin. Ang balita ay hatid sa atin ni Police Corporal Kiditzel Pascual. Kapulisan ng Pangasinan 2nd PMFC sumailalim sa RT-PCR test o tinatawag nating swab test na isinagawa ng Pangasinan Provincial Health Office. Ito ay upang masiguro na ligtas ang ating mga kapulisan sa hindi pa din napupuksang COVID-19 upang magampanan natin ng maayos ang ating pagsiservisyo at pagbibigay tulong sa ating mga mamamayan at patuloy sa pagbibigay paalala upang makaiwas sa pagkahawa sa COVID-19. Isinusulong pa din natin ang bida solusyon sa COVID-19. Walang face mask at face shield, isanitize ang ating mga kamay gamit ang alkohol, dumistansya ng higit sa 2 metro at palaging alamin ang tamang impormasyon para sa mga bagong balita patungkol sa COVID-19. Ito po si Police Corporal Kiditzel Pascual, ang inyong police patroller ng Pangasinan 2nd Provincial Mobile Force Company, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Anti-illegal gambling operations sa bayan ng San Manuel hindi tumitigil. 2 lalaki ang arestado sa bisa ng warrant of arrest dahil sa kasong paglabag sa PD 1602. Samantala, sa ating balitang good tips, lubos ang tuwa ng mga batang nabigyan ng libreng face mask at ice cream habang sila ay naglalaro. Kinausap ang mga ito sa kahalagahan ng pagsusuot ng face mask upang maprotektahan sila laban sa kumakalat na virus. Ang detalye ng mga balita, tinutukan ni Police Corporal Hector Aspiras. Noong ika-23 ng Marso, taong kasalukuyan, ay nagsagawa ng Manhunt Charlie Operation ang kapulisan ng San Manuel bilang lead unit sa ilalim ng pangasiwa ni Police Major Filimon C. Uligo Jr., Officer in Charge at sa pinagsanib pwersa ng PIU Pang PPO, PIDMU Pang PPO at 2nd PMC Tayug Base. Ang 38 at 43 taong gulang, parehong lalaki, parehong may asawa, at parehong construction worker ng residente ng Barangay San Juan dito sa naturang bayan, ay naaresto sa bisa ng warrant of arrest under criminal case number U24134 and U24137 sa kasong violation of Section 1 PD 1602 na may piyansang 5,000 pesos. Ang mga akusado ay naaresto sa Barangay San Juan sa nasabing bayan at maayos na informan sa kanilang mga karapatan at agad na dinala sa Dr. Laureano S. Perez para sa medical na eksaminasyon. At sila ngayon ay nakapiit sa selda ng impilang ito para sa dokumentasyon at tamang disposisyon. Samantala, balitang good tips naman tayo habang nagpapatrolya ang kapulisan ng San Manuel sa pangunguna ni Police Lieutenant Clyde M. Sindayen, Deputy Chief of Police, ay naaktuhan ng mga bata sa kalsada na naglalaro at walang suot na face mask. At ang ating kapulisan ay agad na binigyan ng face mask para isuot at binigyan din ng sorbetes o ice cream at maayos na kinausap ang mga bata na umuwi sa kanilang mga bahay para hindi mahawaan sa kumakalat na COVID-19 virus.
Muli, ito po si Police Corporal Hector T. Aspiras ng San Manuel Police Station nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Top 7 most wanted ng bayan ng season na pasakamay ng ating kapulisan. Nahaharap ang suspek sa kasong 10 counts of estafa. Magsilbi sana itong aral at babala sa mga nagbabalak manlamang at manloko ng kanilang kapwa. Ang balita tinutukan ni Patrolwoman Flordife Felix. Top 7 Most Wanted Person, Municipal Level, arestado sa pinagsanib na pwersa ng Sison Police Station bilang lead unit sa pamumuno ni Police Major Maria Teresa Memban, Officer in Charge, PIU, PIDMU Pangasinan PPO, RID Pro 1 at Station 8, Baguio City Police Station. Ang isang lalaki, 22 taong gulang, walang asawa, driver at residente ng Barangay Bantay Inchik, Sison, Pangasinan, sa pamamagitan ng warrant of arrest para sa kasong 10 counts of estafa na may kaukulang piyansa na 6,000 piso kada isa. Ang nakasaad ay nasa kustodiya ng himpilang ito para sa tamang disposisyon. Ito po si Patrolwoman Flordife Felix, ang news patroller ng Sison Police Station, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Sa bisa ng warrant of arrest, arestado at nahaharap sa kasong paglabag sa RA 10591 ang isang 43 anyos na lalaki sa bayan ng Mangaldan. Ang balita sa pagpapatrolya ni Police Corporal Cristina Aquino. Sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng Regional Trial Court 1st Judicial Region Branch 47 Urdaneta City, Pangasinan, na inihain ng mga otoridad sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel John M. Waknag, hepe ng himpilang ito, ay nadakip sa Barangay Gigulunan, Mangaldan ang isang 33 anyos na lalaki, walang asawa at residente ng Barangay Nalasyan, Manawag, Pangasinan sa kasong Violation of Republic Act 10591 o ang Comprehensive Law on Firearms and Ammunition na may piyansang nagkakalaga ng 200,000 pesos. Ang naarestong sospek ay naimpormahan ng kanyang mga karapatan at dinala sa impila ng pulisya para sa wastong dokumentasyon at tamang disposisyon. Mula dito sa bayan ng Mangaldan, Police Corporal Cristina Kidilig Aquino, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Arestado at nahaharap sa kasong direct assault upon a person in authority ang isang lalaki sa bayan ng Bulinaw. Matuto tayong makinig at sumunod sa mga ipinapatupad na batas dahil kaligtasan mo at ng mga tao sa paligid mo ang binabantayan ng ating kapulisan sa lahat ng oras. Ang balita ay hatid sa atin ni Police Corporal Edralyn Consul. Arestado ang isang lalaki sa bisa ng isang warrant of arrest. Bandang alas 9:30 ng umaga ng Marso 23 ng taong kasalukuyan, ang mga tauhan ng Bulinaw Police Station kasama ng PIU Pangasinan PPO at Maritime Police ay tumungo sa Barangay Binabalyan, Bulinaw, Pangasinan upang ipatupad ang isang alias warrant na inisyu mula sa Municipal Trial Court Bulinaw, Pangasinan at nagresulta sa pagkakaaresto ng isang akusadong may 26 na taong gulang, walang asawa, driver ng cargo truck at kasalukuyang naninirahan sa Barangay Binabalyan ng bayang ito. Ito ay para sa krimeng direct assault upon person in authority sa ilalim ng criminal case number 5306 at may rekomendatong piyansa na 24,000 pesos. Ang akusado ay dinala sa Bulinaw Community Hospital sa Barangay Sampaloc, Bulinaw, Pangasinan para sa medical na pagsusuri at ngayon ay nasa pangangalaga ng tanggapang ito para sa wastong disposisyon. Ito po si Police Corporal Baby Edralyn Consul, News Patroller ng Bulinaw Police Station, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Dalawang lalaki sa bayan ng Burgos, arestado sa bisa ng warrant of arrest. Ito ay bunga ng patuloy na operasyon ng ating kapulisan laban sa mga ilegal na aktibidad. Ang balita sa pagpapatrolya ni Police Corporal Brenely Manganib.
Dalawang magkasunod na aktibidad ang naisagawa ng kapulisan ng Burgos Police Station sa pangunguna ni Police Captain Manuel D.C. Garcia Jr. na nagresulta sa pag-aresto ng dalawang lalaki sa Barangay Pugurwak, Burgos, Pangasinan sa kasong PD 1602 na tinatawag na anti-gambling law sa bisa ng isang search warrant na may rekomendasyong piyansa na 36,000 piso na inisyu ni Honorable Edna Lu S. Ibe Pulmano, Presiding Judge ng Municipal Circuit Trial Court, Burgos, Pangasinan. Kasalukuyan, ang mga suspek ay nasa kustudiya ng himpilan ng Burgos Police Station para sa maayos na proseso ng kanilang kaso. Ito po si Police Corporal Brenely A. Manganip, Police Patroller ng Burgos Police Station, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Tuloy-tuloy na pagsasagawa ng Oplan Katok, nagbunga na naman ng positibong resulta. Isa na namang baril ang isinurenda natin pinagkatiwala sa ating pulisya. Layunin ng nasabing programa na hikayatin ng mga gun owners na dalhin sa pinakapalapit na istasyon ng pulis ang kanilang mga baril para pansamantalang deposito o safekeeping habang inaasikaso ang kaukulang dokumento para dito. Samantala, sa pangunguna ng mga kababaihang membro ng pulisya, nabahaginan ng libreng gupit at groceries ang ilan sa ating mga kababayan bilang parte pa rin ng selebrasyon ng National Women's Month. Yan at ang iba pang mga balita mula sa bayan ng Malasiki, tinutukan ni Patrolman Darwin Espiritu. Sa pamumuno ng aming butihing Officer in Charge, Police Lieutenant Colonel Wilmer L. Pagadwan, ay naaresto ang isang wanted person, 39 na taong gulang, may asawa, isang magsasaka at residente ng Barangay Kapatling dito sa bayan ng Malasiki. Dahil sa bisa ng bench warrant of arrest na inisyo ni Honorable Domenico A. Sanchez, Judge Designate ng Municipal Trial Court, Malasiki, Pangasinan, dahil sa kasong unjust fixation na may criminal case number 7562. Ang nasabing na aresto ay kasalukuyang nasa aming kustudiya para sa tamang disposisyon. Samantala, dahil sa patuloy na pagsasagawa ng Oplan Katok ng ating mga kapulisan o ang pagbisita sa mga bahay-bahay ng mga taong nag-expired na ang kanilang mga lisensyadong baril, nagresulta sa pagsosurrender ng isang Colt pistol caliber 45 na pagmamayari ng isang dating miyembro ng Armed Forces of the Philippines, 59 na taong gulang, may asawa at residente ng Barangay Manggandampay dito sa bayan ng Malasiki. Ang nasabing baril ay nasa aming kustudiya para sa tamang pag-iingat at disposisyon. Balitang good deeds naman tayo. Dahil sa patuloy na pagdiriwang ng Buwan ng Kababaihan, ang aming mga babaeng kapulisan na pinangungunahan ni Police Lieutenant Maureen Grace A. Tarlit ay nagsagawa ng libreng gupit at namigay ng groceries sa mga nanay sa Barangay Ikan dito sa nasabing bayan. Muli, ako po si Patrolman Darwin Espiritu, News Patroller ng Malasiki Police Station, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Yan ang mga balitang nakalap ng ating mga news patrollers. Kasangga nyo laban sa krimen, droga at terorismo. Ako si Police Corporal Lionel Pascual, ang inyong naging tagapaghatid balita. Mula sa himpilan ng panlalawigang pulisya ng Pangasinan, inyong napanood ang Pangasinan Police Patrol. Magandang gabi sa ating lahat.